Hello guys, good evening. Welcome to my channel, Bisaya Special TV. Narito ako guys sa Pinatsudlon, Lahog, Cebu City. Sa Dunya Modista Gaisano Street. Nakikisilong ako dito guys kasi umulan. At saka naghahanap ako ng aso na pakakainin ko ng makarone na may kasamang laman ng karning baboy. Okay guys, lumakas ang ulan dito. Standby at pakita ko sa iyo ang asong pakakainin ko. Papakita ko sa inyo guys. Dito na siya guys. Pakita ko. Guys, itong pagkain, ipapakain ko sa aso na kita ko dito. Papakainin ko siya. Dahil gutom, kita ko na gutom siya. Ito, para sa iyo to. Kain ka ng makarone. Buti siya guys, kumakain siya guys. Hindi niya ako kilala. Kain siya ng makaroni guys. Masarap naman ang katawan nito ng aso ko. Ito guys o. Umula na guys. Ito ako sa harap. Tubig. Silong ako dito guys. Lumakas ang ulan dito guys. May malaking kahoy guys sa baliti. Malapit na siyang malapit na kumain. Para sa kanya talaga itong dinala kong pagkain dahil siya nakikita ko. Bigyan ko ng ulam na macaroni with pork. May laman na karning baboy. Naghanap pa rin siya ng pagkain guys. Itong aso na to kahit na malusog ang kanyang katawan. Okay daw, umuulan guys. Dito sa harap ng Jeep 8. Ito ang dito guys. Kita nyo guys. Nakikikain pa rin ang aso guys. Ciao. Yung aso, yung pinakain ko sa aso guys, bigay lang yun ang kasama ko sa trabaho. Kasama ko sa security guard. Bigay lang yun. Ayaw niyang kumain dyan dahil malamig daw. Kaya binigay ko rin sa aso. Kinain ko rin kanina yung marami yan guys. Pinapin ko lang sa aso. Ito guys. Lakas ang ulan guys oh. Lakas ang ulan. Oh, na aso. Aso na brownie. Tama lang ba ang timpla? Sakto sa lasa?
yung binigay ko sa'yo. Malapit na niya naubos guys. Oh. Guys, bye lang guys. Malapit na uminto ang ulan guys. So guys, oh. Pakain pa rin yung asin guys na pinagyan ko ng ulam na macaroni with pork. Okay guys, stand by. Ito na guys. Tapos ang kumain yung aso guys. Saka ito, naghihintay na ako na huminto ang ulan dito guys. Para makauwi na ako sa aking tirahan. Doon sa Sitio Todlan, Lahog, Cebu City. Malapit na lang dito guys. Ito yung tirahan ko. Ito guys. Hanggang dito na lang ako guys. Ipalain tayo ng kung may kapal. At bigyan tayo ng kapangyarihan na maharap natin ang mga pagsubok na darating sa ating buhay. Darating ang mga pagsubok na darating ang mga araw, buwan at taon na ang mga pagsubok guys ay ating makakayanan at malutas lahat. Dito na lang ako. Just sir. Salamat sa panonood niyo sa aking video guys.